Let's cook chicken and macaroni salad na perfect for the holidays or any occasion. First, i-boil lang ang salad macaroni according to package instructions. Don't forget to stir occasionally para hindi magdikit-dikit ang pasta. Drain and set aside. Next, i-boil lang natin ang chicken breast. Add salt and pepper and boil for around 10 to 15 minutes. Set aside at palamigin lang natin. Next, i-chop lang ang chicken breast into pieces katulad nito. Mas prefer ko kasi na medyo chunky yung chicken, pero pwede nyo din namang i-shred by fork or by hand. Next, i-dice lang ang cheese into small pieces. Half block lang ng cheese ang ginamit ko pero pwede nyo pa ding dagdagan. Proceed na tayo sa pag-shred ng carrot. Gagamitin ko lang dito ang multi-purpose mixing bowl with strainer or shredder. Check nyo na lang ang comment section or description box para sa link. Now let's assemble our chicken and macaroni salad. I-add lang ang cooked macaroni and cooked chicken into the bowl. Gagamit din pala ako dito ng chopped green bell pepper and chopped small red onion. Mag-add din ng konting raisins, pero pwede din naman wala sa mga hindi mahilig sa raisins. Mag-add din ng sliced pineapple tidbits at ang ating diced cheese. Next, sa mayonnaise, etong brand na to ang gamit ko. Mas creamy at masarap kasi ang macaroni salad kapag ito ang gamit. Hindi po to sponsored. 1 big pack or 470 ml ng mayonnaise ang gamit ko sa 400 grams ng macaroni. Maglagay ng konting condensed milk para manamis-namis at mabalance ang lasa. Lastly, salt and pepper to taste. I-mix lang natin to all together. At ayan, ready na ang ating chicken macaroni salad. I-chill lang muna ito sa ref bago i-serve. Ang dali lang, di ba? Try nyo na to! Don't forget to subscribe for more recipes!